Hindi na nababakante ang pila ng first dose section ng vaccination site dito sa Heroes Hall sa siyudad ng San Fernando, Pampanga nang puntahan ng CLTV News Team nitong umaga ng January 2021. Pati ang ilang mga senior citizen na dati alangang magpapakuna kahit anong pilit ng pamahalaan, ngayon ay nagkukusa ng pumila para mabakunahan. Sumipag po ako. Sabi po nila, hindi ako makapasok sa mga supermarket. Ganyan po. Pero ang kanilang katwiran hindi dahil upang magkaroon ng immunity o tunay na silbi ng COVID-19 vaccine sa kanilang kalusugan, kundi para hindi limitahan ang kanilang galaw. Hindi na ako magpapag... So ngayon nagpapabaksin na kayo kasi natatakot kayo na hindi kayo papapasukin. Si Lolo Rolando Bondok na driver ng tri-wheeler, kung hindi rin daw siya inawat na pumasada dahil walang vaccination card, hindi ito sasalang para sa bakuna. Noon, hindi pa masyadong bawal. Ngayon lang medyo, alerto na, marami nang bawal. Kaya, bukan na, siyempre. Bakit hindi po kayo nagpabaksin dati? May problema ba tayo sa kalusugan natin? Or natatakot po tayo sa vaccine? Medyo ninenervyos lang. Si Mang Angelo Rivera na isang construction worker, aminadong napilitan rin na pumila para magpabakuna. Kahit essential ang kanyang lakad, hindi umano siya nakakasakay ng jeep. At sa katulad niyang pakyawan ng trabaho, wala itong company ID. Kaya ang solusyon sa pagpigil sa kanyang mobility ay ang pagsalang sa bakunahan. Kaya po ako nagpapakasin dahil kailangan po namin ng trabaho. Kapag wala po kayong vaccination, ID, hindi ka ba tatanggap sa trabaho? 59.76% o kabuang 7.5 million sa target population at 12.7 million na individual sa Central Luzon ang tumanggap na ng first dose ng COVID-19 vaccine. 52.98% naman o 6.7 million individuals ang may fully vaccinated na. Batay ito sa January 18, 2022 data ng DOH Central Luzon. Kahit pa nakikita na may pagangat sa bilang ng mga nababakunahan, hamon pa rin sa 7 probinsya ng Central Luzon ang nasa 5.1 million population na nananatiling unvaccinated. Sa itemized report ng DOH Region 3, ang 19 na munisipalidad ng Pampanga na may target population na 1.8 million, higit 763,000 pa ang unvaccinated. Tumaas naman ang porsyento ng partially vaccinated na populasyon nito na nasa 1.1 million individual. Ayon kay Dr. Zenon Ponce, OIC ng Pampanga Provincial Health Office, kasama sa 700,000 na target na unvaccinated ay ang mga pediatric population. Doon sa 700,000 na yon, kasama na yung 5 to 11 years old na bata sa new target nila dahil sa yung population ng Pampanga based sa 2022 population. Yun ang kasama doon. Bagamat wala pa umanong bakuna na naibababa ang DOH para sa 5 to 11 years old, pinaghahandaan na umano ito ngayon ng Provincial Health Office. Ayon kay Dr. Ponce, hindi bababa sa 300,000 pediatric population ang target ng Pampanga. Yes, kasi mga may na 300,000 ang population ng 5 to 11 years old. Upang masabayan ang demand, kinumpirma naman ni Dr. Ponce na every weekday simula sa susunod ng linggo ay magiging bukas na ang mall setup sa Robinson Star Mill sa Pampanga para sa vaccination rollout ng Pampanga Provincial Health Office. Wala na rin umanong inilagay na cut-off dito dahil stable ang supply ng bakuna na ipinagkakaloob sa 4 na cinema at drive-thru setup. Mula first dose hanggang booster shot ay tumatanggap umano ngayon sila ng babakunahan. Kabalin man o hindi, basta kailangang dalhin ang vaccination card ng mga ito. Paolo G. Santos, CLTV News.